Ito yung luma naming washing machine. Ito pa yung diamond drum. Lumang-luma. Matagal tinagal ito, 8 years. Kaso, naging problema nito pag pinipindot mo yung power. May power to dati. Pero walang nang gumagana dito. Iilaw, walang gumagana. Dalawang Philips lang to. Philips type. Remove muna natin yun. So, ito na yung papalit ko. Galing to sa tropa bago yun. Bago. Medyo panalo yung price niya kaya kinuha ko na. Mukhang parehas naman. Sana gumano. So, hindi ko napapakita paano pagtanggal nito. Dalawa lang naman yun to. Tapos may 4 pa sa loob. Yan, tanggal na yung dalawang screw. No? Palakalawang pa nga. Pwedeng upgrade ang stainless yan. Tapos hilahin nyo lang to. Galaw-galawin nyo. Pero dandan lang. Kasi may cord yan eh. Papasok. Tapos flip mo siya. Ayan, ingatan nyo. Baka mahila nyo yan. Mas delikado. Flip nyo lang siya. Meron pa dyan. Ito, isa. Ayan, 2, 3, 4 na mga screws. So, tanggalin lang natin yan in any order. Pero hindi ko na rin papakita kasi magtatagalan pa tayo. Tanggalin ko muna tapos sugutin natin to. Kung ano naman parehas to. Wala, may code dito. No? Ito, may code ba to? Ito walang code. Parang replacement na lang yung sa akin. Ito yung original. So, tanggalin ko lang yung screws. Yan, tanggal na yung mga screw. Tapos iangat natin ito dahan-dahan. Meron itong parang guide dito o lock. So pag ganun nata. Tingnan natin. Oops. Yun nga, tama nga. So tanggal na siya. Teka. Baka malaglag to. Mukha naman parehas. Wala kasi akong tagahawak ng camera. Mukha naman siyang parehas. Ito. Ang importante dito, yung saksakan daw ng mga connectors. Dapat parehas to. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yung mga connectors niya. Yun lang. Tapos to dapat pare-parehas in order. So check natin. Tatanggalin muna natin to. Hindi ko napapakita kung paano. No? Dali lang naman yung pipindutin. Tinugutin. Hirap kasi pag isang kamay, hawak ko yung phone. Tanggalin ko muna yan. Then salpak natin to. Yung bago, salpak natin. Testing. Sana gumana. Kasi yung mahal magpaayos niyan eh. Parang yung board, ang singilan nila 5 to 8,000. Nakuha ko lang yung board less than 3K. So ako na lang magkakabit. Sana gumana. Mahal kasi yung ganitong washing machine dati. Parang 15 to 20 yung kuha namin. Sayang naman. Ito, ganun din. May nag-ibang problema naman yan. Yung naputol lang. Ano to yung wobble technology. Ito na yung bago. Pasok na pasok. Walang palag, pasok na pasok. Yung pagtanggal pala nito, huwag nyo hawakan sa wire. Pipindutin nyo itong pin. Tsaka nyo ilahin sa body. Huwag sa wire. Kasi pag sa wire nyo inila yan, pag sumama yan, di tapos GG. Warats. Tapos yan, na-connect na. Ito yung mahirap na part eh. Kailangan may, yung pagbalik, kailangan may tagawa ko. Yung wire to, ilagay nyo dito. Pasok nyo na lang. Tapos ito, isasakto nyo dito. To. Ayan o. Yan. Kita nyo ba? Yung black. Yung black tsaka tong gray. Dapat nasa ilalim yung black. Yun yung pinaka-guide niya. Yan. So, pagka pasok na to, pasok na siya, pasok na yung black. Naka-align na yung mga screw dyan. Kasi pag hindi yun nakapasok, hindi yun naka-align, hindi papasok yung screw. So, kakabit na lang natin yung screw. Hindi ko nakapakita yun para mabilis. Then, testing natin. Nakabit ko na yung una na 4 na screws. Kabit ko na din. Flip lang natin to. Tama ba yung wiring? Yan. Sa ilalim pala yung cable. Flip lang natin. Hirap lang mag-video. Wala akong taga-video. Tayaw. Ayun. Ayan. Mapat na. Pantay naman dito. Then, kakabit ko na rin yung screws. Kabitan ko ng hose. Water supply, then power on. Sana gumana ng pinakasiraan to dati. May power, may ilaw, pero kahit anong pindutin mo dyan, walang gumagana. Power lang on it, no? Tapos may ilaw. Wala, hindi ka makapaglaba. Kita nyo, natambak na to. Siguro vacuumin na lang to. Siguro ilang taon to natambak? 3 years. Medyo may kalawang na sa ano. Pero umandar pa to eh. Mas maayos daw tong gamitin. Wait lang, no? Testing natin, sana gumana. Para kung may ganyan ka issue, mahirap din kasing ayusin to eh. Tsaka magastos din eh. Ayan, sinubukan namin tanggalin.
Pwede to kung may matatanggal itong mga dikit-dikit na yan. Mahirap nang tanggalin. Tapos meron lang dyan, ito. Meron lang dyan hihinang. Ayos na daw sabi nung kaibigan ko na si Bernard. Kaso hindi na matanggal yung dikit-dikit. Bumili na lang kami yung board. Mas mura-mura. Pero feeling ko hindi orig na board yan. So tingnan natin. Kabitan muna natin ng tubig tsaka kuryente. Yan, nakasaksak na siya. Nakakabit na rin yung mga hose. Yan. Nakabukas na rin doon yung tubig. Tingnan natin. Power, sana gumana. Uy. Ayun lang. Paano ba to? Program. Ayan, kasi. Uy. May number na. Blanket, wool. Tapos water level. Mayroong ilaw na. Hindi lang makita. Ayun, low. Wash, rinse. May 3 ilaw na rin. Tingnan natin kung gagana na. Uy! Gumana na. Ayun. Pero may tubig na. Hindi lang pala kita yung ilaw kasi sisipon pa ako. Tanghaling tapat ngayon pero to may ilaw dyan. May ilaw dito. Lahat kompleto. Last time wala yan. Power lang meron. Tapos may ilaw pero walang tunog. Ay tutunog pero walang nangyayari. Walang changes. Ngayon meron. Nag-change na siya. Kumbaga gumana na yung full feature. Last time kasi power lang, pindot ka, may ilaw, tutunog pero wala nangyayari. Kahit nagpapalit, wala nangyayari. So yan, gumana siya. Kaya medyo matagal magpuno yan. Tingnan natin kung iikot. Tapos yung meron dito, binuksan ko rin ito, hindi ko na pinakita yung water level sensor. Yung inaalog lang. Tinanggal ko, inalog-alog ko, binalik ko. Kasi 8 years na may yung nakatambak. Nagamit. So wait lang, no? Mamaya scorean natin to pag umikot. Yellow, gi-spin na siya. Narinig ka ba? Spin na siya. So mamaya yung rinse pag nakumpleto. Tsaka yung ano niya, ending song, tununot. Tingnan natin kung aabot siya doon. Tagal to 27, 29 minutes. Ito nagbabanlaw na, nag-rinse na. Ayun, butas na yung hose na napuno na. So, antayin ko yung spin feature. Spinning na! Spinning! Ikot. Hindi ko pwede angat titigil yan. Pero nag-spin na siya. Tumigil na yung rinsing. Tayin ko na lang yung doorbell. Tutunog yan. Tut. Parang ganun. Spin. Tagal mag-spin ito. 2 minutes na lang. Yan. Antayin ko na lang. Pag natapos yan, tumunog na. Magili. Pag nag-doorbell na siya, success na talaga to. Meron kasi minsan hindi natatapos yun. Pero yan, nagpapatuyo na to. Pero walang damit to. Ano lang, pinaikot ko lang talagang tubig testing. Antayin ko na lang yung tunog. 1 minute na, yan na. Antayin ba natin to? Tagal nito, pag-aantayin natin humina. 1 minute. Makatutunog na yun. Humina na nawala na ikot Humina, tumunog ka na para tapos na. Saan na? Yun humina na siya. Hindi na umikot. Konti na ikot. Tutunog na siguro. Yan, patigil na siya. Tapos, saan na yung tunog? Dapat tutunog yan. Dalawa na yung washing machine namin. Ito yung bago-bago. 3 years na sira na putol cable. Yung cable nito, buong buo pa. Ang sira dito yung board. Ay, yun na. Zero na. Ba't walang tunog? Zero pero walang tunog. Ba't di tumunog to? Tapos na ba? Hindi tumunog Yun lang ata ang topak nito Pero pwede na rin tumigil O dahil walang laman. Or baka clean tab yung sinerch. Hindi, clean tab ata yung ginamit niya. Subukan natin nga mamaya laban-labayan. Baka walang tunog to pag clean tab. Pero dapat may tunog yan. Clean tab nga ata. Ayan, may ilaw. Ayun! Meron pala. Ayan end. Tagal lang. Ayos, success. Ganito pala tunog nito. Ito hindi, parang musical. Ito parang bomba. Katakot. So, success yung PCB board experiment natin. Yun lang pala yun. Ayan, namatay na siya. Okay na. Ayos na. So, kung may problem kayong ganun, try niya sa board kung pares tayong issue na walang function lahat. Ayun na muna. Tapos na. Lalaban na.